sasaksak natin yung rep natin para malaman. So, sasaksak lang natin ang rep. Sa unang bukas, patatakbuhin natin siya ng nasa max mode. Sa freezer. Max mode. Sa fine fresh. Max mode natin. Sa fridge. Kailangan nasa max mode muna siya sa unang bukas sa loob ng 2 oras nang walang laman. Ganyan yung LED light. Fridge. Freezer. Wala palang ilaw ang freezer. Makikita natin kung ano yung may ilaw dito. Siya naman yung makikita natin yung control. Nasa fridge siya. Sa prime fresh at saka freezer. Obserbahan natin pagkatapos ng 2 oras. Po, mga 2 oras na tayo. Wala nang binuksan natin yung rep sa full max settings po. So, yung settings po nito ay nahahati sa 3 bahagi. Yung fridge nandito sa taas, tapos yung prime fresh, yung lagayan ng mga meats, tsaka yung freezer sa baba. So yung mapapansin natin na itong side ay mainit. Ang side po yan, pare siyang mainit. So normal lang po yun na mainit yung side dahil dun sa built-in Julian Dryer 5. Yun po yung dahilan kung bakit mainit. Ibig sabihin na normal lang po yun. Babaguhin na po natin yung settings from max sa minimum. So wala tayo dito sa fridge. Buti natin ng isang beses. Minimum na siya. Sa prime fresh. Freezer. Pag pindot natin ang freezer, mag-quick freezing muna siya. So 2 pindot lang gagawin natin. Quick freezing. Yung economic features nitong refrigerator, hindi natin siya mapwersa na magbukas. Bali pag-aaralan pa niya yung lifestyle, kung paano gamitin yung rep sa araw-araw. Pag-aaralan niya yun sa loob ng 4 na linggo. So doon pa lang gagana yung economic features ng refrigerator para magtipid. Sa ano po, meron po kasi itong all kinds of sensor. Yung sensor na po yun, yun po yung mga responsible para makapagtipid yung rep natin. Tingnan natin, makikita natin dito. Ito po yung current niya. Napakababa lang po. 0.4 lang yan. 0.4 amperes.
Obserbahan natin yan sa loob ng isang buwan, tapos i-update ko kayo nakatipid ba tayo o hindi. Sige po, salamat. Panasonic,